Hi. Meron po akong 4 tips na ibibigay sa inyo kung paano ka mag-umpisa ng isang negosyo na suwak na suwak this 2024 at trending business. Ayan. First po, kung hindi po kayo naka-follow, i-follow po niyo ako or mag-comment po kayo kung taga saan po kayo para ma-notify po kayo at ma-shoutout ko po kayo sa next video na aking i-upload. Ayan. Hi, I'm Nino Rice Chavez, 48 years old, former employee for 5 years, 11 years na nag-work as OFW sa bansang Hong Kong at Malaysia, na ngayon ay isa ng business owner at a franchise consultant of this business. Ayan. Kaibigan, ito po yung 4 tips na dapat mong malaman at dapat mong gawin bago ka po mag-invest ng iyong pera sa isang negosyo para hindi ka po magdalawang isip or hindi ka mascam or hindi ka maligi dun sa pera na in-invest mo. First po, sa ating 4 tips is aalamin mo kung ano yung pangalan ng company, right? Pangalawa, aalamin mo kung sino yung may-ari ng company. Tama po ba? Pangatlo, aalamin mo po kung kailan na-establish itong company. At pang-apat, inaalam mo yung legalities ng isang negosyo na yung papasukan. Tama po ba? So, sasagutin po natin yung 4 na tip. Ito po yung mga kasagutan sa 4 tips na binigay ko sa inyo. Una, ano yung pangalan ng company? So, yung pangalan po ng company namin is Unified Product and Services, Wealthy Lifestyle. Sino po yung may-ari? So, ang may-ari po ng aming company, walang iba po. Hindi po ang aming CEO, Res Emmanuel Pascual, CPA by profession, dating accountant ng Bangko Sentral ng Pilipinas, club millionaire, ayan, at marami pa po siyang mga negosyo na pag-aari. Isa na po dyan yung Global Pinoy. Kung familiar po kayo sa Global Pinoy, ayan, isa po siya sa may-ari ng Global Pinoy po. Ayan, sa legalities naman po, di ba, hinahanap natin sa isang negosyo kung ito po ay may, ito po ay legal. So, ang ating pong company ay nakaregister sa Bangko Sentral ng Pilipinas, AMLAC or Anti-Money Laundering Council or SEC, Security Exchange Commission. Ayan po. Lahat po yan ng documents ay na-comply po yan ng ating company. Kaya po tayo ay 100% legit. Kailan po ito na-establish? Na-establish po ang ating company noong November 11, 2011. Ayan po. Yan po yung mga 4 tips na dapat nating alamin bago natin pasukin yung isang negosyo or bago natin i-invest yung ating pinaghirapang pera na hindi po masayang. Ayan, ano po ba itong business na ito na aking sinasabi, itong online business? Ayan, magtatanong kayo, Ms. Leonora, ano po ba ito at paano po ba yan gawin? So, first po, kailangan po ninyong mag-avail sa amin ng e-system, ayan, or e-cash account or electronic wallet po. Ayan po. Kapag nakapag-avail na po kayo niyan, magkakaroon po kayo ng sariling system po sa inyong cellphone. Ayan. Ang negosyo pong ito ay gamit lang po yung ating cellphone. Ayan. So, pag nagkaroon na po kayo ng sariling system sa inyong cellphone, ayan, mayroon po tayong mga services po na in-offer sa ating mga kliyente. Ayan. Ano po yung mga services na ating in-offer sa ating mga kliyente sa business na ito? Ito po yung home-based ticketing business. Yes, na mayroong domestic and international flights na may 403 airlines po. Pangalawa, meron po itong travel and tours. Ayan, sa travel and tours po, base commission po tayo dyan. At remittance, ayan, meron po tayong remittance. Agent po tayo ng Western Union at Cebuana Lulier. Meron po tayong bills payment. Ayan, meron po tayong unloading at meron po tayong online shopping. Yan po yung kagandahan sa ating services na ino-offer po ang home-based ticketing business na hindi mo na kailangan ng pwesto, hindi mo na kailangan ng malaking kapital, hindi mo na kailangan ng cash ban, hindi mo na kailangan magbayad ng royalty fee. Yan po yung mga kagandahan po sa negosyo na ito. At cellphone lang yung gamit mo at mayroon kang good connection. Diba? Napakagandang business.
Ayan, pag-usapan po natin kung paano po kumita dito sa business na ito. So, example po sa ticketing business, sa domestic flights po, ano. So, meron pong 10 packs na nagpabook sa'yo ng ticket. So, magwa-markup po tayo ng 250 to 500. So, let's say po 500 yung minarkup natin. So, papunta pa balik po yung ating client. So, round trip po yon. So, may 500 papunta, 500 pabalik. So, meron po tayong 1,000 pesos na income po. So, 1,000 times 10 packs. Kaibigan, okay lang ba na kumita ka ng 10,000 pesos in just 30 minutes booking, pag-book po ng ticket para sa client po ninyo. Sa international, iba naman po dyan ang kitaan. So, magmamarkup po tayo ng 700 to 1,000 pesos. Let's say po sa isang buwan, may nagpabook po sa'yo ng 10 packs ulit po. International. Siyempre, round trip po yan dahil babalik po yan. So, nagmarkup po na yan tayo ng 1,000. So, meron po tayong 2,000 pesos. So, 2,000 times 10 packs. Okay lang ba kaibigan, para kang na-stress, kumita ka ng 20,000 pesos in just 1 hour sa pagbubuk po ng ticket nila. Hindi ba po magandang kitaan po? Gustong mo po ba or gustong-gusto mo ng ganitong business? Ayan, kung paano po mag-avail or mag-franchise sa ganitong business, online ticketing business or home-based ticketing business, i-message nyo lang po ako kung paano para po matulungan ko po kayo at mabigyan ko po kayo ng maraming tips about sa aming business po na home-based ticketing business. Ayan, kaibigan, isa ka mang empleyado o OFW, negosyante, o isa kang tambay, o isang house, plain housewife na gusto mo ng ganitong negosyo. Kaibigan, this is a good opportunity for you na lifetime business. Pwede mo pa siyang ipamana doon sa iyong first degree ng iyong family, sa iyong mga anak or sa iyong asawa. Pag ayaw mo na ng negosyo, pwede mo siyang ipamana o i-transfer. 3 to 5 years, pag na-start mo ang business na ito, na kahit natutulog ka, kumikita ka. Hindi ba? Napakagandang business. Di ba? Kaya kaibigan, grab mo na itong opportunity na ito na naghihintay para sa'yo. Hindi mo alam, ito pala yung business na magbibigay sa'yo ng good opportunity, o itong business na ito ang magbibigay sa'yo na maabot mo yung mga dreams mo sa buhay. Ayan. God bless po and thank you for watching.